Ano naman ang nangyari dito sa security ni BP Sara? Ito po mga kababayan. No? Sabi ko nga sa inyo dahil pahina ng pahina po ang hatak o ang simpatya o pahina ng pahina ang naniniwala po sa mga Duterte. E eh, kumakalat po itong um, litrato. Samba, samba ako dapat tumuro dito dito. O kumakalat yang litrato ng vice presidente na kesyo daw, oh, nagpapaawa na lang yan. Oh, kunyari, eh, nagtatrabaho, ganito, ganyan, tapos nagkasakit, nabasa sa ulan, sa sobrang pagtatrabaho, ganito, ganyan. Payong lang nakalimutan yung dalen O oh, meron naman payong talaga? Ayaw nyo lang gamitin para sa mga palitra-litrato litra at sabihin sa mamamayang Pilipino, oh, nagtatrabaho yan. Ito, hindi ko kilala kung sino who ang nag-post. Pero sabi niya dito, nagpaulan ang drama para sa photo ops. No? Payong lang, hindi nyo pa nadala. Libre naman ang payong. Tapos pag magkasakit, sasabihin hardworking. Para sabihin na may napupuntahan yung budget niya kahit wala namang output na matino. Ito po, yung mga ganitong mga palitra-litrato, yung kay PRRD na keso hirap ng maglakad, iba na po ang dating sa taong bayan eh. Hindi na po yung tipo bang maawa tayo, kaawaan natin kasi ganyan na nga si PRRD. Ang mas iniisip po ng taong bayan, sinasadya nitong mga ito, naku BP, sorry talaga. <laughs> sorry talaga. Ganda ni BP, mga kababayan. Crush ko talaga 'yan, yung, yung ganda niya, crush ko yan. Ako lang po yata. Mga bossing, dahil nga sa uh, um, sa team MR, eh, siya sabi nila, wala eh, lutang naman yung crush mo, mm, ganda lang. Pero totoo po, galing po sa puso ko nagagandahan po ako sa ating vice presidente, Mga kababayan, pero yung mga ganitong mga picture picture mga video na um yung tipo bang gustong kuhanin ang awa ng taong bayan. Yung tipo bang gustong ipakita sa atin na, At tignan mo, kawawa naman itong matanda na ito. May edad na. Hindi na makalakad maayos si PRRD. Tapos isisigaw nyo pa dyan. Pumasok ang International Criminal Court. Hindi po kasi ganun ang gawa. Eh, mga bossing, hindi po kasi ganun ang uh, mangyayari. Hindi po pwede nating patignan uh, kung nakakaawa na sila. Kung may mga nagawang kasalanan ay eh, nararapat lang na magbayad doon sa kanyang ginawang kasalanan. Kaya yung mga paawa effect na ganito, mga bossing, ang iniisip na lang po ng taong bayan, nagpapaawa na lang yung mga yan para lumakas ulit sila, para isipin ng taong bayan na sobra na sila sa trabaho. Tingnan mo, ni magpayong eh hindi na nagawa. May mga payong, may payong doon sa isa, ano? Mano bang, oh, hiramin ko muna. Ayan, sa likod, oh, mga bossing. Ito, sa likod. Ayan, yung binibilugan May payong, oh. Ilan to? Uh, yung security ng ating vice presidente. One, two, three, four, five. Yung isa, nakakapote pa yata, o oh, pa. Ang, ang BP, wala. Wala sa, ni isa sa kanila. Ang nakaisip, pahiram muna nitong payong na to papayungan lang namin ang vice -presidente. Ano? Sa limang utak na yan, kasama ang kay BP, hindi man lang naisip, oh hiram ka ng payong doon, saglit lang. Iahatid lang ako sa sasakyan, tapos, tapos na, ibalik ang payong. Wala pong nakaisip ng ganun. Or, tama ang sinasabi ng mamamayang Pilipino, na sinadya nila, na wag nang magpayong para magmukhang kawawa ang bise presidente, mga kababayan. Laos, yung mga ganyan po, mga bossing, eh nung panahon pa ni Marohas, mga kababayan, wala na po, hindi na epektibo. Speaking of epektibo, ako po si Philip Salvador handang magpakategi dito kay Duterte. Ako po ay magiging epektibo. <laughs> And then, <laughs> hindi niyo uubra yun, mga kababayan. Noong panahon pa lang po ni Marrojas, wala na yan. Hindi na po epektibo yung mga ganyang um, style po. May pa ganun, -ganun si Marrojas nung dati, di ba? O wala. Hindi kinagat ng taong bayan. Hindi nanalo po. Merong pa ganun ganun si Marawas dati. Oh, hindi ho ano. Merong mga kumakain sa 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 baso, may kumaka may umiinom sa pinggan. Ngayon po, ang mamamayang Pilipino napakatalino na po, lalo na sa pagpili po, no? Ng ating mga magiging leader ng bansa. Yung mga ganun hindi na kaya 'yan. Siguro kung magbubudots ulit si Bong mga bossing, eh, matatawa na lang ho ang Pilipino. Kung dati ho, nadadaan sa mga ganon, nakikita ko po dito sa darating na eleksyon, mga kababayan, pipiliin na po. At hindi, ang mamamayang Pilipino, nakikita ko ang stilo niyan sa pagboto. Pag sinabi ng, ng government side or ng presidential, um, kumbaga kung sino ang senador, na sasabihin o gusto ng ng presidente hindi pa din po 100% na iboboto lahat 'yon. Pipili po nung talagang magagaling, pipili po na talagang um, taos puso na gustong magserbisyo sa taong bayan. Tapos the rest po pipili sa ibang mga kandidato. Kasi na na biktima na tayo isang beses eh. Nung 2022, si Harry Roque, okay sa Pangulo. Sip-sip sa Pangulo nun. oo hindi nabigyan ng posisyon. Sobra na kung makapanira sa ating Pangulo ngayon. Sino pa ho? Hmm. Uh, si Binoy, ayan. ba? Diba? Isinali na nga lang. Isiningit na nga lang sa unity. Eh, tingnan nyo pa ho ang ginagawa. Wala pong ibang ginawa, kundi ipagtanggol ang dating pangulong Duterte, ipagtanggol si Kibuloy, hmm. Pagdating naman po doon sa mga gusto niyang ipasang batas, pagdating sa mga Duterte, okay ang tatlong Duterte sa Senado kahit po yung ipinapasa niyang bill, mga kababayan, eh anti-dynasty bill. Nagiging comedy na lang po. Naging comedy doon sa mga bagong nakapasok na senador po. Hindi po lahat, pero karamihan ng nagpapakomedy o nagpapatawa sa senado natin, mga kababayan, e eh ito pong mga nasa DDS na nakapasok po bilang senador dahil po, kumbaga, naging parang ano na lang sila. Ah, endorse yan ni ano, Duterte. Boto natin yan. Ah, gusto ni Pangulong Duterte yan. Eh, Iboto natin yan sali-saliwa naman po yung mga ginagawa. Di ho ba? Hindi ubra pang senado. Sabihin yung mga yan, oh Mark, ikaw na lang ang magsenador. Total, matalino ka. E di iboto nyo ko. <laughs> yung mga DDS, sabihin yan, Magaling ka pa doon sa mga senador. Oh. E, ikaw na lang ang magsenador. O oh, iboto nyo ko. Hindi, <laughs> maano na ho sa atin yung mga yan mainit na hula ang, ang mga ulo sa atin yan, mga kababayan. Daming ang nagme-message, ano. You know? Pumunta ka sa lugar namin. Eh, kakarnihin ka namin. Ganon. Sabi ko, ah, nakalimutan. Kung sabi ko, bakit kaya ganito itong mag-message? Puro galit sa puso. Gusto, laging metegihin. Pagka hindi pabor sa kanila, pag hindi okay sa kanila yung sinasabi ko, gusto nila akong tegehin. Oh. Muntik ko na po kasing makalimutan, DDS pala. Eh kapag kayong medyo mga supporter ng DDS, medyo ganyan po yung mga ano niyan eh. Medyo babantaan ka niyan. Gusto mo tagihin ka na namin? Gusto mo karnihin ka na namin? <laughs> Ayun. Mga Anyway, mga boss, chief, amo, sir, yan po muna ang ating tatalakayan sa araw na ito. Medyo nakasingit lang po tayo na makapag-live. No? Um, ulitin ko po, kayo na po ang bahala. Diyan sa subscribe button, pindutin nyo lang po mga kababayan. And then dyan po sa like button, ilike nyo lang po para mas spread o pakalat ni YouTube ang ating mga ginagawang content. And tulungan nyo na din po kami na i-share ang ating mga ginagawang mga um, content sa araw-araw po. Muli po, ako'y magpapaalam na. Maraming maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Mabuhay po ang mamamayang Pilipino, lalong-lalo na po ang tumutulong at sumusuporta sa ating presidente upang magtagumpay po sa pagpapaangat o pagbalik ng Pilipinas sa ibabaw